Sarap. Melanie Verona, number 24. Melanie Verona. Idikit mo yung ticket. Idikit mo yung ticket. Tara, si Nene. Noriel, number 4, Noriel. Bigay nyo ha, ibigay. Kay Maring Bioli, yan. Itong malaki itong gusto ko. Kasali ako ito. Hey! Tapos na ang ating consolation ha, tapos na. Malalaki na. Ramdam na daw nito. Sino namin bigay? Si Nene. Harap. Quiet! Nandiyan ang ating pulis. Para naka-record. Number 84, Jeronimo. 84, Jeronimo. Ayan, naka-Jeronimo. Alin dyan, alin. Alin. Jalo, fourth prize. Oh, bago lang ito. Jalo, number 2, walang pangalan. Number 2. Ay, si Lucy! Ikaw muna, si Miyong yata. Oh, third prize, ha? Dadalwa na. Laki niya na yun. Ulay pink, orange, o whatever. Bago lang to, nandito to. Walang pangalan, 91. Baka ay 16. Ari naman, nakikinig. Wala rin. Wala ka ng pag-asa, dilaw eh. Ang ngipin? Ang ngipin dilaw? Oh, initial. WBR. Si Willie yung number 7. Olat! Wala rin naman! Oh, first prize! Six naman! Yung hawak niya ang ano. And the winner is... Tomboy Manalo. Ni, ano yung pinamali pa rin? Dapat
Ano yan? Thomas Award?